Hey guys, for today, ulit. Hey guys, for today vlog. So ngayon, ang gagawin natin ay makeup tutorial. So ngayon, nandito na nga yung ating mga products. Ito guys siya. Ayaw. So, tapos na guys, tayo. May nalawit pa, diga. Yan natin. Ibaan natin yung So, patapos na tayo. Papatay na lang. Ayan. Tapos na! Tapos na po tayo maglagay ng baby cream at concealer. And next naman natin ay eyeshadow. Kasi ito, eyeshadow natin. Ito na lang. So, ibang bansa ata. Ito guys. Kay Kylie. Yan, nakalagay Kylie. Buksan natin. Yan. Ganun na style niya. Yan. Dami kasing nakalagay na. Ito naman. Yan, ayun, lampas. Yan guys. Sorry kung may lampas. Yan. And ito pang isa. So, tapos yan. Ito naman, tatlong kulay ang gagawin natin. Hindi naman siya taas. Wait lang. My God. Kaya ba guys? So, ngayon guys, okay na ba yung eyeshadow natin? Parang okay na. Sorry guys kung hindi na patay ang highlight ko kasi wala lang. Type lang. May buhay ko to eh. And ang next ay eto na guys. Ano ba ta? Basta Tanako. Tanako nakalagay din. Ito ang gagamitin natin. Ayan. Ito pa pala guys. Sorry. Tapos na guys. And next natin, ito naman. Oh, sorry guys kung sira na to. Next one is blush on. So, ngayon okay na guys. So, ano po natin ang false eyelashes. Lalagay na po natin.
Kaya tutulungan pa ako ng ate ko. Ito po ate ko. So, nagpatulong ako sa ate ko. Kasi hindi ko naging kaya. Tingnan niyo guys. So, ito guys, ang tinulong sa ni ate ko. Ito guys. Yan. So, gagamitin po ating lipstick ay kay Vice. Yan. Oy, quality kayo! So ngayon guys, tapos na tayo dito. Vice. Ang next natin ay so ngayon, eto guys. Dito tayo sa Carolina sign. Eto guys. And then next, ano ba ito? Konti pa guys dito. Hindi na medyo mapla. Okay na guys. Tapos guys. And brush. Pagkalan natin. Tatayo mo lang guys ako. 1, 2, 3, ito na po ang finish look. For today's vlog, hope you like, share, comment lang po kayo sa baba and click the notification